So hello guys, and welcome back to my channel. So yun guys, may... Hi guys, so welcome back to my channel. So yun guys, may bago na naman akong vlog for you guys. But before I start, kung bago ka na sa channel, don't forget to click the red button sa baba and notification bell sa tabi dito para update ka sa lahat ng videos ko at every post ko. So yun nga guys, for today's video is I'll be doing a product review, giving a reaction on your comments sa product review ko sa mga previous Brilliant Skin Rejuvenating Set product review na ginawa ko before. And yun, I'll be giving my impression for my 1 month na paggamit ko nitong Brilliant Skin Rejuvenating Set, guys. So sa mga hindi nakakaalam guys, it's my 1 month na ng paggamit ng Rejuvenating Set again. Ayan, so kung gusto niyo malaman guys, just stay tuned. So yun guys, magbabasa ako ng mga ilan sa mga comments ninyo sa aking Brilliant Skin Rejuvenating Set product review. Ayun. So, first, yan. So sabi ni Miss Shaira Araro. Hello po, Miss Shaira. So sabi niya, user ako niyan ngayon. Normal lang ba mamalat kahit 3 days of using? Kusa ba mawawala ang pamamalat? Actually, nag-reply ako dun sa, nag-reply na ako dun sa kanyang comments. Ayun, so, yun nga, sabi niya kung normal lang daw ba yung pamamalat kahit 3 days pa lang ng paggamit. Yes, based on my experience, possibly na mamalat agad yung face ninyo. Ito, depende pa rin sa way ng paghilamos nyo gamit yung sabon, exfoliating soap nila, yung Kojic soap, and yung paggamit din ng toner. Ako na-experience ko yan for first 3 days ko pa lang sa unang linggo is na-experience ko na yung grabing pamamalat ng aking face. But dahil nga doon, syempre ayaw ko din naman masyadong pamamalat yung visible. Pero as of now, sa muli kong paggamit nito, hindi ako nakaranas ng grabing pamamalat. Ewan ko, nagtataka din ako bakit gano'n. Maybe because once a day na lang din ako mag-toner sa gabi. Kasi nga pag sa umaga, namumula yung face ko. Syempre, pag naliligo ako, Kojic soap ng Brilliant yung ginagamit ko. Pero hindi na ako nagtutoner after maligo. Sunblock na lang ako yun. And so possibly po na mamalat yung face nyo even though 3 days pa lang ng paggamit niyo. It depends on sa tagal ng paghilamos niyo gamit yung Kojic soap, and also yung depende sa kung paano yung paggamit nyo, pagpahid nyo ng toner sa face niyo. Ayun. Next naman, sabi ni Mary Joy GD, sabi, bakit dalawa po ginamit mo? Di ba pang umaga lang yung sunscreen? Okay, so hello sa'yo Mary Joy. So based on my, kasi, sa video kong yon, sa product review kong yon, even though gabi, is sabi ko nga doon, gagamit na rin ako ng sunscreen. But is, syempre, mas advisable talaga sa umaga mo gamitin yung sunblock cream. Pinakita ko lang din yung way ko ng pagpahid. So sa gabi is rejuvenating cream. Then sa umaga, pag lalabas ka, before ka lumabas, 10 minutes before ka lumabas, is mag-a-apply ka ngayon ng sunscreen. Sabi naman ni Flora May Abelgos, gumamit po ako nito friend. 3 days pa lang, namalat na ang face ko. Namalat na ang mukha ko, tapos super hapdi pag hinamos, lalo na pag papabulain mo yung sabon sa mukha, tapos dapat after 3 minutes pa. Before magbanlaw, hindi na kaya, masakit masyado. Anong gagawin ko friend? Yung sa'yo ba, anong ginawa mo? Ayan, so hello po ulit kay Flora May Abelgos. May instructions sa Kojic soap na ihilamos mo siya sa face mo for 3 minutes. So, kung iisipin nyo yun guys, napakatagal talaga ng proseso. Napakatagal talaga ng 3 minutes, 3 minuto sa paghihilamos ng Kojic soap sa face mo. Yun talagang, syempre, babad yun yung sabon, yung bula sa face mo. Hindi mo talaga masasabi na hindi mamamalat yung face mo or hindi magsusugat or hindi hahapde. Ayun, so, masasabi ko matapang kasi yung Kojic soap ng Brilliant. So ako, dahil nga sa experience ko yung paggamit ko ng sabon for 3 minutes sa paghihilamos. Ngayon, ginagawa ko na lang siyang 1 minute, then in a circular motion. So siguro dahil din dun talaga, kaya hindi ganun worse yung pamamalat ng face ko as of now, na first, na 1 month ko na. And ayun, so sabi ko din sa kanya is,
i-lessen na lang yung paggamit ng Kojic soap. So from 3 minutes, i-less mo na lang din siguro 2 minutes or 1 minute as long as kaya mo pang tiisin yung hapdi or as long as walang hapdi ka maramdaman. And kapag alam mo sapat naman na yung minuto ng paggamit mo, paghihilamos mo, is doon mo na banlawan yung face mo. Diba? Kung alam na nga nating masakit, na masasaktan ka, bakit kailangan mo pang patagalin? Ayun. So okay na yun guys. So okay na yung 3 comments na nabasa ko. Ayun. So I'll be giving now my impression of my product review guys. Ayun guys. So this is my skin as of the moment. And tapos na rin ako maghilamos and nakapag-tone na rin ako. But dahil sa paubos na kasi guys yung rejuvenating cream ko. Okay. So dahil sa paubos na nga siya, what I used is itong Jeju Aloe Eyes from the Fresh Skin Lab. So yun yung ginamit ko ngayon na parang moisturizing cream ko after ko mag-toner. So kung napapansin nyo guys, makintab yung face ko. But, ayun, pero namumula kasi ito, tinubuan ko ng tigyawat last week. And yun, pumutok na siya. And as of now, medyo tuyo naman na siya. Kaya namumula lang siya because naghilamos kasi ako ng Kojic soap. And nadaanan ko ng toner. But as of now yun guys, ito yung skin ko ngayon. Wala masyadong pamamalat guys, but maraming pamumula. Ang napansin ko lang of course is namuti ulit yung face ko. Yung Kojic soap din guys is ginagamit ko na rin sa katawan ko. Pinang-ano ko na din siya. Then after kong maisabon sa katawan ko is hinihilod ko siya guys. So as of now wala naman akong nafe-feel na hapde sa mga maninipis na part ng aking katawan. Pero ang maganda doon is nadadry niya yung mga tigyawat, natatanggal niya, nalilesen niya yung pangingitim ng pimple marks na iniwan ng mga tigyawat ko sa katawan ko. Kasi meron akong mga pimple back me before and yun, syempre gumaling. Natuyo, nangitim. So as of now, nagpipil siya guys. So nababawasan yung mga marks sa katawan ko. And that's a good na nangyari sa paggamit ko ng sabon. And as of now yun guys, for me, maganda pa rin naman siyang tignan. Namumula siya guys. And yun guys. Hindi niya natatanggal yung mga yung bako-bako sa face ko. Yun yung pero napapaputi niya yung face ko and also my neck. Ayan. Maganda naman siyang tignan. Di na ganun nakagrabe yung pagsusugat ng face ko, yung hapde. Yung hapde, doon naman, pero hindi katulad before sa mga previous na gumamit ako ng Brilliant Skin. I must say na maganda naman na yung naging result ng paggamit ko. Siguro hindi mo na talaga may iwasan na gano'n, tubuan ka lang pimples, pagsugat, gano'n. But nalesen niya yung pagtubo guys talaga ng tigyawat ko. So yun guys, siguro kung i-rate ko siya is 8 over 10. Ayun guys, that's it my product review for this product guys. Brilliant Skin Rejuvenating Set. Thank you guys for watching this video hanggang dulo. Ayun guys, so kung may mga questions kayo, comments, reactions, and recommendations for me na pwede kong gamitin, i-comment mo lang yun sa baba. And for more videos guys, don't forget to like, share, and subscribe sa aking channel para sa mas madami pang videos na mapapanood nyo guys. So thank you guys for watching. Bye-bye!